What's up you guys? It's me again, JD. So for today's video guys, gagawa po tayo ng cake. At gagamit lang. Ano? Wala? So for today guys, ay gagawa tayo ng cake. Yes. Kasi po, nagkikrave ako today sa matamis. So, naisipan kong gumawa ng cake ngayon at gagamit lang po tayo ng tatlong ingredients. So guys, itong ingredient na to, sobrang dali nyo lang hanapin as in. Pakita ko muna sa inyo yung ingredients bago natin to gawin. So, una, kailangan natin bumili ng cream O. So, next naman ay itong evaporada. So, at kailangan din natin ng baking powder. So, yan. So, yun lang yung gagamitin natin tatlong ingredients. So, yun lang guys. So, kailangan una ay kailangan natin tong durugin ng maigi hanggang sa maging pino guys, itong cream O. So, kailangan lang natin siyang durugin. So, madali lang siyang durugin guys, hindi siya gaano matigas. Okay siyang durugin. Anim na lang yung gagawin natin. Baka magiging maliit lang yung gagawin natin. Ako lang siguro kakain. Siyempre, ikaw lang naman. Ayaw naman nito. Lagay na natin dito yung cream O. Saka natin siya haluin. So, kailangan lang natin siyang durugin ng durugin para ano. So, ayun guys, isasalin ko lang yung cream O dito. So guys, lalagyan na natin siya ng gatas. At tatansyahin ko na lang siya guys kasi wala kaming sukatan. Ay, tumulo. So yun guys, haluin ko na siya hanggang maging melt siya. So dadagdagan pa natin siya hanggang sa maging fluffy siya. Fluffy siya. So ayun na siya guys, nagiging fluffy na siya. Okay. So, ganito guys ang gagawin natin sa cream O. Dapat kailangan malapot at fluffy siya. So, ganyan po. Guys, kapag okay na siya, lalagay na natin siya sa isang bowl. Okay na yan. So, ito yung ginamit natin kanina. Meron pa natira. Kuha tayo ng tissue. Tapos, linisan na natin. Oh my goodness. Kalat ko talaga mag-vlog. So, lagyan lang natin siya ng oil. Kuha tayo ng ulit ng tissue. Ito. Tapos, kuha tayo ng oil. Counting oil lang. Para hindi dumikit yung ginawa natin sa ano. May ba tayo? Yung nagkasa ko tissue. Ayun na. At least malinis guys. Alam mo. Maglagay tayo dito para sa kanyang ano. Yung binik natin. Siguro okay. Lang. Kala nyo. So, okay na siya guys.
guys, so tapos na po nating binake yung So guys, tapos na po nating binake yung cake at perfect siya guys sa labas. Pero kapag sa loob, hindi ko pa nakikita. So yun guys, tignan na natin siya. Alisin ko lang tong at ilalagay po natin siya dito sa So ito siya guys. Ayan siya. Perfect talaga siya guys. Guys, patawag ko sa inyo. So alisin natin. Ano naman yan? Nakakagigil. Wait lang. So nag-alcohol na ako guys kaya wala nang problema. Nagugas na din ako ng kamay. Siyempre, nagugas ako ng kamay bago ako Ayan, kung nakikita nyo guys, perfect na perfect siya. Pero kapag dito sa ilalim, hindi ko lang po alam kasi hindi ko po matanggal yung paper guys. So tatanggalin na natin. Hindi ko alam kung nakikita nyo guys, ayan o. Bilog na bilog at saka talagang tinapay guys. So ayan, lalagyan na natin siya ng palaman, tapos design na natin siya. Wait lang. Guys, yan o, kung nakikita nyo yan o. Guys, kung nakikita nyo. Sana perfect. Ay! Ano ba naman yan? Ayoko malat. Ayan. Mamaya. Okay na. Ay, bobo. Bago natin ipakita yung perfect look niya. Look, ano ba? Perfect na pagkaluto niya. So, ayan. So, guys, etong pagbibake na to, pwede nyo gawin sa bahay nyo or sa kahit sa bahay nyo lang, guys. Pwede na. 3 ingredient lang siya, guys. So, yun. Tipid ka na, makakain mo pa yung crave mong cake. So, kailangan na natin na malupitang montage para sa ating cake. So, in 1, 2,